17, naglidem tangatang, ti unos ti 13 aldaw, kinaulpit impalakam, kinaltay amin arapab kinamnama, daytoy ti pakasaritaan to'y ilimia, pitik. Detoy ti oras sa kanatang iti armas, detoy ti oras umayan ti kanas-kanas, kanyakato'y pasama, akep-akep to'y rinap, kasano man ti nakno at damit kayang kubak, Amoy malat basi, basi nga pa, bigani, agaraming kairat at basi, aman maglapit, kanyami, darasem, awan oras nga ulisem, umayan ti kubak, agritang, agalitang. Tatang na di gubat, manong manang amay aga gubat. Magpapit tayo, ang dahinang presong umayan ti kubak, hintayan ang robot. Usa ko biyak ko, iti ka lang siway ko. Asawa ko dungo masapulda kiti gunglo. Kasanono matay ka, puso ka ang tuwag ka na. Basi nga nagrigatan tiiliket tilabang. Tinabarang ngayat na kariti tunggal may sa hantang tupulos ang sina uray karitan tiririgara. Kalyen, bungkalen, iyagawa, tiyag mula, ulaan ti daga, karaos ang kamay sa, ialisto ang paspas, imula tayo't unas. Esto es todos muertos, indio! Pedro!